adventurist, ito na po yung ating ingredients. Ito naman tayo sa ating preparation. Kailangan yung pork natin, ito yung gayat natin. And of course, ginamitan ko siya ng ating meat tenderizer mallet para mas madali siyang lumambot. So, i-marinate muna natin yung ating pork, yung 1 kilo pork, sa ating calamansi juice at doon sa ating soy sauce. Lagyan din natin to ng garlic. So, marinate lang natin siya for mga about 30 minutes. Of course, yung ating calamansi juice. Lagyan na rin natin to ng konting pepper. Mix lang natin. Then later on, papakuluan natin to hanggang sa lumambot after natin i-marinate. Yung iba, mas gusto ng mas maasim. So, dagdagan na lang natin yung ating calamansi juice. So, depende rin sa panlasa ng iba. Marinate lang natin for 30 minutes. So, after 30 minutes ng marination, ito na siya. At pakukulaan lang natin siya hanggang sa lumambot ang ating pork. Of course, kailangan natin siyang takpan para mas mabilis lumambotin ang ating pork. Tayin lang natin. Check ulit natin kung malambot na ang ating pork. Pwede na natin tanggalin yung sabaw. Then, we'll fry this first para mas masarap yung ating porksteak Tagalog. And then, tanggalin muna natin ang ating sabaw. Tanggalan natin yung sabaw niya. So, fry na natin yung ating pork. Lagyan lang natin siya ng cooking oil. Pagkakulang na yung ating frying ng pork, pwede na natin ilagay yung ating white onions. Pagkakul lang natin siya ng konti pa. Then, ang gagawin natin, yung sa ating binanggal na sabaw, mabalik lang ulit natin siya. Then, pakuluan lang ulit natin ng konti pa para medyo mag-try pa ng konti. Kung gusto nyo may sabaw, pwede na to. Ayan, pwede na ang ating pork steak o yung ating Bistek Tagalog. Serve na natin to.